Sinugbang. Sinugbang wasay-wasay. Guys, wasay-wasay nga sinugba. O, dara. Lami panis ng sugba. Dara. Mama na kung pinakagwapa kayo. Oh? Liwata jug mama eh. Ang anak maliwat jud sa mama. Guys. Sige. Vlog. Charot dito mo tato. Ano guys, oh guys. Kanaon din na pagkuha. Na. Di dito kibaw. Dako masundayin. Lamig tayo. Manin ako dayo. Ito. Try ko. Ano ito tambo tayo? Murag smell. Nakita sa bintana. Tuwa. Dahil yung kabayag lugar ron. Laka. Laka. Ayoko na nito. Nabusat na tayo. Ha? Naintindihan mo? Ha? Uy. Guys, nga ni pag-abli sa wasay. Surprise! Chan-chanan. Dandaran. Mana na sila kasanin mo? Nagkasal-kasal naman ito sila. Kaya napaasip ra ba siyang sugot og kasal-kasal? No? Sino may kakastuhan niya? Kanina eh. Sa? Ano ko sa? Kasi gusto yun yung sugot. Mamamatay na lang ako sa loob. Kasi iniisip mo na nagpaparamdam siya. Napapalit si Rosel. Ngayon Mandi mo parang nawala mo. rin yung stress sa buhay ko. Kakabahan ako. Ito nga, uwi sa celebrate natin yung 40th day ng kamatayan niya. Saan ko rin yung kakabahan ako? Sa pagbumulto niya? Anong ginagawa mo dito? At ano bang pumasok dyan sa utak niyo? Para isipin na tumawag sa inyo si Mama. Buhay pa siya, Bella. Buhay siya sa puso ko. Ay, di hanapin mo siya dyan sa puso ko. Alam mo, nagtitigil lang ako sa iyo dahil may respeto ako kay Mama. Pero ngayon na wala na siya. Wala na akong kasol kahit hindi ka katulad ng mga kapapastos mo sa akin. Suga na eh. Yun. Ang programa ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, Nung sila po pa rin ang Muhammad eh. karahasan, sexual, horror, o droga na hindi Nahurot na nga mga sudan. Ni ang luto pa ko eh. Lamig yung sudan sa bahaw ng wasay-wasay ko. Kung hindi ako mapapatawad ng kapatid ko, hindi rin kita mapapatawad. Wala kami ng kanya, Alexa. Isang beses lang nangyari yun. Sinungaling, hindi na ako maniniwala sa'yo. Pero ang usapan, si Papi ang magpapaliwanag kay Aileen. Detective Mother, may preview.
Bisa na tayo. Ako na yun. Masa ba? Ang lutuan niya, may katambok ang luto. Hindi na pangatang sudan. Napangatang taon mong sudan diha. Inyuhan niya. Bagal. Tungod ramon ko na sa babay. Katong burikat eh. Kalagot eh. Mahal din niya kayo si katong kuwan sa. Kawat tayo yung expensive din ta sila. Ano nila? Ikaw nagkurot ano? Girl? Nagkurot ano? Si ate nagkurot ano? Nakagan eh. Ano pa rin? Napailas. Sandra. Ikaw lang yung pagkod niya. Kaya pagkod, wala yung punit. Balik ko. Ano wala? Ano Cash. ba? Sige gawas, be. Dali, be. Gahian ito yun. Sa panay mo, dahil nga ni mo kan ade ay. Kami rin sa kanang isugba bito ni mo niya igurang mukuan ti igurang mo pasan to. Sana all night cheese. Lami man ganing may cheese. Surut. Hurot eh. Kan mga on yung mga tawa nasudon rin kan on. Yung kauluto. Pinakasapot ka ba niya, Bobby? Alright,